Care, affordable eyewear. Finish na ba? Wow! Pang dog show! EO, love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 200 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Okay, mga igsoon, mga higala, mga hinigog mantik paminaw, tanghalian na. Pwede kayong magpunta riyan sa Sir Chief dyan sa Lapu-Lapu City. At napakasarap na mga pagkain po dyan, mga higala. Dahil sa alauna na po ay simula na po ng ating mga Visayan song. Uunahan ito ng ating mainstay dito sa ating himpilan, ang indie artist na si Rod Maceda. Oy, kamusta po dyan, Rod? Sana'y nasa mabuti kang kalagayan at kasama ninyo ang inyong mga mahal sa buhay, sa inyong buong pamilya, buong angkan dyan sa Barangay Tisa. Ayun. At ang awiting ating ihahandog ngayon, mga igsoon, awitin ni Rod Maceda sa wikang Bisaya. Opo, mga igsoon, yung dati mga piniplay natin yung tambay niya sikat na yung tambay ni Rod Maceda. Ito naman ang susunod natin, yung Ayaw Juday. Isang napakagandang awitin din po ito, mga higala. Kaya tutok lang, huwag kayong magdidipat ng pihitan ng inyong mga radyo. At eto po, tsaka mag-i-enjoy kayo sa ating mga Visayan song dito lang sa DYFX, ang Radyo Agila sa Metro Cebu. Ayaw Juday Dangin pagigugmaay Kitang duha karon Dili magbinuntay Ay Palangga, sa mga minagpahay nga panahon, nagpabilin di akong kadiris kasing-kasing ko. Ingon ka, ni hangit ka nga dili ka angay tiyaan. Kapan, nagbiya-biyapon ko. Ikaw ang handumanan sa usakaw. At tunay ngayon, kung di ka po yan ang kasing-kasing ko. Kapan manawra ang tanan kung mag-init ang mga lawas na to. Pakita na ko sa imong mga mata at itagakuyog sa maya sa panagkikugmaay. Uy, tumintaon, salig na ako. Dili kong mapiyan mo, niharajud ako. Kung mapakyas ang gugma na to karon, mahimong sunod nga kinabuhi gihapon. Atong ipadayon, atong ipadayon. Hey! Ato na to, ato na to, ato na to. Ay, palangga, ayaw Juday. Ayaw Juday, ayaw Juday. Ayaw sipugin day. Uy, nung dili ko masibog, nakuwala ka, inuwala ko. Ay, ayaw Juday, ayaw Juday, ayaw Juday. Undangin pagigugmaay, kitang duha karon dili magbinuntagay. Ay,
Karang ito galing mahigugma. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ay